So guys, mahal ta ninyo pan burikat. Mao gini siya akong paborito guys. No, mga kaupaw. Sukat pa sa una since elementary pa ko. Nahiligo ni kay kong pan burikat niya palisan no saging. Anak kong bati na. Every time na ako show ni kabuntag mo gini akong paliton pamahaw ba panburikat. Lamigid kayo. Labi na kanang iyang puwas tunga. Labi na kanang magbasa pa. I mean kanang latte ka iyang kuha ba? Mas tunga. Ano kayo? Una kumakaon itong panburikat ng mga kaupaw, hindi ginimawa ang saging ako. Ya, tubig. Daog na. Maantarin niya. Sa mga mahiligong niya o panburikat, may kayo. Binarto sa Kutanong Bago High School. Siguro makahulog siguro mga 20. Nakakaroon kay medyo gungguan naman ta. Mukuhan kita, makahulog kita mga nabuo. Walay sama. Only in the Philippines. Panburikat. Kadang mga pahandi na kakakulang. Layo na kayo na ni. Panburikat niya, parato na kayo. 5. Kurang tuloy niya. Lamigyan pa rin ng burikat niya saging. Lamigyan guys. Tubig ganda. Kontrol naman ta karon. Ay nanamta sa edad. Way katagbawan, basta panburikat. The best. Kanya yung paborito kayo na ako. Yung next nga ba, puwa-puwa. Basta puwa-puwa. Kami na. Ya, basa-basa. Latik ka na may pagkalatik bitaw sa iyang buwan. Yang puwa. Kami kayo. Mahalang ginagawa man yun guys, basta naalang yung panburikat at saging. Wala. Sulit kayo. Ini kayo ha?
delicious. Itong mahilig yung pan burikat. Punta ka lang ko ninyo. Nga mo suligan, maligya, mamuhatay. Ilan siya itong pan burikat. Kami halos dili tanan dili sa among lugar, dili sa isa kapakulan. Mauni ang kinaham. Pan burikat. Kinahan siguro itong big pie guys. Pero kaso lang, wala stock karon. Kami sa to big pie, mga bagong bayan, kung nakainom doon no, sa mga 1980s to 90s to 2000, itong dunggan-dunggan, nakainom doon buwana, atong gitawag na breadstick, dunggan-dunggan, dunggan-dunggan, bagong bayan, bahog-bahog, mga paborito na ako na, barato na mga good. Yes. Sulit kayo ba? Makabusog ka. Palihan pa na ng mga pandi na ng mga mahaloy. Eh, kumpara, maurya po ng lapas. Diba? Pero sa tanan namin ganahan, kanina the best pan burikat. Naman.